Yo, what's up mga kateki? Yan, welcome back again sa aking channel. Sabi natin itong gitara. So, today's video ay gagawa tayo ng PC ulit. So, ito naman ay napagana ko na siya. So, ang tatak nito is okay. So, bali ang ano natin ngayon, gagawin natin ngayon is yung cooling fan. Dahil tumutunog siya, maingay. Parang may motor na ano, hindi ko maintindihan. So, nakita ko yung, papakita ko mamaya sa video. Nakabit ko to. Then, makikita nyo umaalog. So, gagawa natin ng remedyo yon. So, hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, click mo yung subscribe button, then the bell icon para ma-notify ka sa mga video natin. Isa na natin guys kung paano remedyo ito. So guys, yung ano niya, yung tinatawag na bracket. Kaya kakabit ko dito dahil ito yung naka-install dito. Dito pa dito. Bali clip lang ito guys, naka-clip. Mostly kasi mga A4 na motherboard. Yan, so nakalock na siya, hindi tornilyo. So, yan, umaalog. So, pagka tumatagal, may tendency na minsan namamatay yung PC dahil umaalog. Lalo pagka umiinit yan, kasi umaandar. Pagka naalog mo yung PC, mamamatay agad. Nagsha-shutdown, black screen, and then hanggang ano na siya, nakamatamaan yung processor niya. So, ginawa ko, pinalitan ko ito. Kumuha ko ng bracket sa mga lumang motherboards na sira na. So ito yun. Ang problema nga lang, pag ikakabit mo na to is babangga sa mga ano niya. So itong mga components niya na maliliit na iba. Resistor, yung mga resistor. Tatama siya. So gagawin natin, puputulin natin to. Dito, putulin natin dyan. Iwan lang natin tong handle niya. Itong pagkakabitan ng lock. Ito naman yung lock. So, mamaya makikita nyo dahil maglalak yan dito eh. Parang gagawin natin siyang ganito. So, hindi naman to pwede kasi yung ginawa nating lock sa ano, tornilyo na kasi yung ano dito papalit. Hindi na siya tornilyo. Papasok siya dito. So, ito yung nasa ilalim. Ganyan. Tapos yung sasalog dun is ito. Tornilyo na siya. Hindi pwede ito kasi yung ano, yung bracket na ginawa natin is bilog. So ito meron siyang lock. Nakikita niyo sa screen. Parang oblong siya, pero ito bilog. So pagka ginanon mo, papasok mo siya, hindi siya swak, gumagalaw. Eh ito bilog, kaya swak na swak. Mas na-handle niya ng gusto yung sink o yung cooling fan natin dun sa processor. Kailangan yon, kailangan swak, hindi mahigpit, hindi rin maluwag, para yung init is pumasok talaga dito sa heatsink natin at hindi mag-overheat yung motherboards. Kasi pag nag-iinit to at hindi na transfer dito ng maayos, mag-iinit yung buong component, then yun yung cause ng shutdown or minsan masisira yung ibang pesa dyan. So, umpisa na natin guys. Lagarihan lang natin to. Lagarihan lang natin dito. And guys, ito para kuminis. Guys, naputo na natin, alisin na natin kaya. Okay, back to the screen tayo. So pwede na natin kabit
Tanggalin lang natin to. Ito lang. Yan guys, so ikabit na natin yung bracket na lalagarin natin. So ito lang itong heatsink, tapos cooling fan. Bago nyo lagyan ng paste, i-try nyo muna kung swak yung lock. Okay, kung papalo siya, ay papalo. Kung kakapit pala dyan. Sa dulo, tsaka sa dulo. Yan. Kasi may mga mahaba pero mostly magkakaparas yan. So okay naman yan, papasok yan. So lalagyan na natin ng paste. Ayan, so wala tayong inject na paste. Go lang tayo dito ng konti. So lagyan nyo lang sa gitna. Dito to yung mas marami ilalagay is mas malamig yung processor. Kasi pagka nasobra nyo ng lagay, kakalat dyan sa gilid. Then magmimit dun sa ilalim. Yun yung makakasira ng processor. So ilalagay na natin. So i-press nyo lang, then shake hanggang lumapat. Then lagay nyo yung sa kabila. Dito naman ipasok nyo. Medyo mahigpit. Taas natin to. Yan. Okay. Pag pumasok na yan, ilalak nyo na lang ng ganyan. Siya na bahala na mag-compress. Okay, patagalin nyo lang ng konti. Tapos check nyo yung mga tornilyo kung mahigpit na. Ang paglalak ng tornilyo crosswise, lock nyo dito, huwag dito agad, dito sa kabila. Yan, then dito naman, then dito. Para balance. Then kabit na natin yung fan. Yan, good to go na yan. Kabit na lang natin yung mga power supply, cables. Sa susunod, sa ibang video ko na lang ituro yung pagkakabit ng cable. Ayan guys, ang remedyo nung yung umaalog yung heatsink dito. Ayan, may encounter nyo rin yan sa mga second hand unit na mabibili nyo. Okay guys, thank you sa panonood ng video. Kung hindi ka pa nakasubscribe, click na yung subscribe button and notification bell para ma-notify ka sa ating mga video.